So, magandang araw sa inyong lahat mga paps. Sa video na ito, gagawin natin JRP shifter. Itong second hand at mumurahing shifter na nabili ko online. So, dito pala tayo maglalagay o mag-uukit ng JRP. At CNC nga pala yung brand ng shifter na to guys. Kaya makapal siya na klase. At sakto lang ukitan. So, ang gagamitin ko naman pang ukit ay yung pinatalim na flat screw. So, hindi ko na ito nagagamit kaya pinatalim ko na lang. Oh my God! Oh no! So, sa pag-ukit guys, kailangan lang talaga ng oras at mahabang pasensya. So, tara, simulan na natin.